Alright, pang-ulam naman ang ating lulutuin. Pwede din pulutan. Ang tawag din ay pork tausi. Iyan ay ating uumpisahan sa paggagayat ng regado. Isang ulo ng bawang ang ginamit. Pinuhin nyo lang ang gayat. Isang ulo din ng sibuyas ang ating gagamitin. Ay, gutom na isang bata, nasilip eh. Gagamit din tayo ng kaunting luya. Yan, pitpitin nyo muna bago tartarin. Nakakita nga ako ng isang kamatis din ni Sarep, kaya isasama ko na. Yan, gayatin nyo lang na papagayaan. Are, siling green. Are yung natira sa ating sinigang, isasama ko na rin. Para medyo manghang. Ang huli natin gagayatin ay aring karne. Ang aking gagamitin are ay pork shoulder. Ayos din gamitin din ang liyempo. Yan, gagayatin nyo lang ng ganyang kalalaki. Medyo nilakihan ko na, gawa ng yan ay ating gigisahin. Pagkatartar nyo noon, atin aring papaliguan. Abay, huwag nyo sasabunin. Tubig lang ating gagamitin diyan. At ari na, ready na ang ating mga ingredients. At syempre, hindi mawawala ang ating salted black beans o yung tausi. Inyo na yan buksan, gawa ng yan ay ating huhugasan. Para naman hindi masyadong maalat. Kung minsan, ari pinipiga pa. Ay siya, atin na aring simulan. Paiinitin nyo muna ang ating kawali. Bago nyo ilagay aring ating karne. Mas maganda sa Japag sa apoy magluluto, mas malakas. Pag garneng electric ay mahina lang eh. Yan, atin lang aring pamamantikain ng kaunti. At atin na rin aring tutustahin para mas masarap. Aray, gigisahin ko ng mga 8 hanggang 10 minuto. At pag garne na ang kulay, eh pwede na yan. Babawasan lang natin ng kaunting mantika. Magtitira kayo ng kaunting mantika para pag nagisa tayo ng bawang at sibuyas, iyan, igilid nyo muna yung karne, tapos tayo magigisa ng bawang. Isama nyo na din ang luya para hindi malungkot. Gisahin nyo ng mga 2 hanggang 3 minuto hanggang bumangaw ang paligid. Tapos ihulog nyo na rin ang ating sibuyas. Gigisahin nyo lang yan na saglit. Tapos isusunod na natin ang ating kamatis. Yan, gigisahin nyo lang yan hanggang medyo nalalamog na ang ating kamatis. At ari naman ay ating paglalahok-lahokin na. Hahaluin nyo lang yan na saglit bago natin ilalagay ang ating tausi. Ang sili ay mamaya natin ilalagay pag may sabaw na. Hahaluin nyo lang ari na saglit tapos ari ating tutubigan na. Naglagay lang ako ng mga 2 tasa din eh. Tapos sinunod ko na nga ang ating aswite. Para ari pumula ng kaunti. Ari hahaluin nyo lang ng bahagya tapos ating tatakluban. Ari nga medyo kulang sa kulay, kaya ari dadagdagan ko pa ng aswite. Ari nga't nirekta ko na, pagka ari hindi pa kumulay, ay dinaya tayo. Yun, iba-iba, sabi ng Luca. Kapag ayos na sa inyong kulay, tayo maglalagay ng 1 kutsarang asukal na pula. 400 ng paminta. At kaunting patak na rin toyo. Tapos, ilagay nyo na rin ang ating ginayat na siling green. Para ari mag-umpisa ng humanghang ng kaunti. Takluban nyo lang ng mga 3 minuto at yan ay luto na. Iyan na nga ang sinasabi sa hula. Ang ating pork tausi ay napakasarap. Ay paggarna yung ulam ay taob na naman ang kaldiro. Aray na ang ating pork tausi. Ay kayo na din ang bahala magdagdag ng sili kung gusto nyo ng mahalang. Ay siya, sige, ako'y kakain na. Ay kayo kumain na rin. Itry nyo yung lutuin na rin, madali lang naman. Masarap pa. Ay salamat to sa inyong panonood.